Bagsak. Kaya tumikom ang bibig, baka mapasukan ng langaw. Kaya mataihan ng butiki. Baka makahigop ng langaw yan. Oh, bobo ka. Bobo ka. Kikipot. Bobo ka. Titikom. Lakas tama. Tulog. Napabayaan ng magulang. Kung saan saan na lang natutulog. Bagsak. Busog na ng hangin yan sa kahigop. Nakatutok pa sa electric fan. Habulan sila, pati si Joel. Si Brian paahon eh. Sige. Oo. Patay. Paahon eh. Lakda eh.
lakas na.